Pating na yung dislaw. Ang mga nahanap na dislaw, naubusan po tayo. Ngayon, marami na pong stock. Size 18. Kasi tayo mga upuan para sa farm tractor. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight ang number ko sa 0955091651. Philipfarmtractors at your service. Pag di nyo ako makontak, nasa description, personal contact details ko po. Have a nice day. God bless. Happy watching.